Hello and welcome back everyone. This is Dr. Edward Padama and this time dito sa ating Tagalog series or Taglish series, pag-uusapan naman natin kung paano isinusulat o binubuo yung tinatawag nating research paradigm gamit ang IPO model or Input Process Output Model. So, ano-ano ba itong mga karaniwang itinatanong o karaniwang tanong na may kinalaman dito sa tinatawag nating research paradigm? Ano ba ang trabaho o ang role nitong research paradigm sa inyong study? So, ang unang-una dito sa mga tanong na karaniwang ibinibigay o naririnig ninyo na may kinalaman sa research paradigm ay kung ano ba itong IPO model or itong IPO research paradigm or IPO model na research paradigm. So, by definition ng IPO means input, process, and output. So, ito ay nagpapakita dahil ito ay isang diagram or ayon dito sa definition, it's a graph that shows the flow of the process of your research. Ipinapakita nito yung mga proseso na gagawin ninyo pag kayo ay nagsusulat ng research. So sa pamamagitan nitong paradigm o diagram na tinatawag natin, madaling makikita ano ba yung binabalak ninyo mula umpisa hanggang doon sa proseso, hanggang doon sa katapusan ng inyong research. So ito ang pinaka trabaho, function, and purpose ng tinatawag ninyong research paradigm. So by definition, basahin natin, the IPO or Input Process Model, Input Process Output Model is a functional graph that identifies the inputs, outputs, and required process tasks to perform or to transform inputs into outputs. Kasi ang input, hindi nyo pa magagamit yan. Ang tawag natin dyan is raw data. Parang pagkain. Kapag raw ang pagkain at hindi pa ito na proseso, hindi po pwede itong kainin. Hindi po natin pwedeng digest. Okay? Kapag ito ay dumana sa proseso, pwede na natin kainin at yun yung makakabuti para sa atin. Ganon din dito sa proseso ng IPO. Yung data as is, or raw data, hindi nyo magagamit o wala itong magiging gamit hanggat hindi nyo na ipoproseso. Kung ano-ano itong mga klase ng proseso na pagdadaanan ng raw data, ito yung makikita natin dito sa diagram natin o dito sa paradigm natin na IPO. Okay? So, yan ang unang tanong na kailangang malaman ninyo bago kayo gumawa o bumuo ng tinatawag nating research paradigm gamit ang IPO. Para alam ninyo kung ano yung mga nakasulat doon sa bawat bahagi ng paradigm ninyo. Pangalawa, is research paradigm and a conceptual framework the same? Kasi merong gumagamit na walang research paradigm pero may conceptual framework. Or meron naman iba gumagamit may conceptual framework na meron pang research paradigm. So, it is possible na magpakita kayo ng conceptual framework na walang research paradigm dahil doon pa lang sa framework, doon pa lang sa conceptual framework, makikita na yung proseso na gagawin ninyo. Ang ipinapakita ng conceptual framework is the relationship ng mga variables. Okay, makikita nyo mamaya sa example natin dyan. So, by definition ulit, basahin natin, the conceptual framework describes the relationship, yung sinasabi natin, ng mga variables identified or included o kasama dyan sa study na ginagawa ninyo. It also outlines the input, process, and output of the whole investigation. So kapag kayo ay gumamit ng conceptual framework, pinapakita niya rin saan nagsimula, ano yung mga sumunod na proseso niya hanggang doon sa last stage ng process niya. The conceptual framework is also called the research paradigm. In this case, wag na natin tawaging research paradigm ang conceptual framework. So, by themselves, they can stand alone. So, ang conceptual framework ay base sa isang proseso na nagpapakita ng relasyon ng mga variables, and yun tinatawag naman nating research paradigm ay isang diagram na nagpapakita naman ng
kung papaano yung raw data ay prinoseso at kung ano yung naging output niya. Kasi meron pa tayong tinatawag na theoretical framework. So ulitin natin, in relation to this question, pwede kayong may research na conceptual framework lang and na walang paradigm or paradigm and then meron kayong conceptual framework na magkasabay. Okay. Yung susunod na frequently asked questions o yung madalas na tanong is what is the difference between framework and diagram? Ano ang pagkakaiba ng framework sa diagram? Basahin muna natin yung definition. Framework is literally an arrangement of support that represents the general shape of the study. So yung framework ay kung saan umiikot o yung pinaka foundation ng inyong research. Saan umiikot, paano ba tatagalugin? Umiinog ang inyong research. Ito ay base dito sa mga variables na nandoon sa framework na tinatawag ninyo, whether it's theoretical or conceptual. Theory is more on phenomenons, while concept is more on the relationship ng variables. Okay. The general, while paradigm serves as a model of pattern or template. So, makikita nyo sa paradigm, hindi ba sabi natin, it's a diagram. It's a template, ibig sabihin, lalagyan nyo na lang kung ano yung mga kailangan nyong ilagay sa bawat area ng paradigm ninyo. In this case, ang paradigm na gagamitin natin is IPO. Ano ba yung mga under ng IPO, ng process, at ng output? Yan yung tinatawag nating template. Okay? And pattern, palagi yung magkakasunod. Hindi nyo pwedeng pagbaliktarin. Hindi naman siya pwedeng mauna yung process, input, output, or mawala yung process, input and output na lang ang titira natin. So, yun ang pagkakaiba ng tinatawag nating framework and paradigm. Okay, sunod naman na madalas na tanong na pwede nyong ma-encounter dito sa tinatawag ninyong research paradigm. Kasi baka pagdating sa research defense, may mga tanong na related dito sa pinag-uusapan natin. Alam na ninyo kung paano i-justify. Yung susunod is theoretical framework the same as research paradigm? So kanina, yung conceptual framework, ito naman theoretical framework. So yung sinabi natin kanina, tandaan ninyo. Ulitin na, tignan natin yung definition. The theoretical framework provides a general representation of relationship between things given in a phenomenon. So, yung sinabi ko kanina, usually kapag theoretical framework, ang focus niyan is a phenomenon that you try to explain or you try to give a meaning, and then you either accept or reject this particular phenomenon. Yun ang function ng theory. Okay? Dito nyo binubuo yung research ninyo. So, usually yung theories ninyo supports your research or your study. Or meron naman yung iba, they try to disprove kung ano yung sinasabi ng theory na yon. Okay? So, to continue, the conceptual framework, on the other hand, embodies the specific direction by which the research will have to be undertaken. That's why, mas common, mas madalas na nire-relate nila yung conceptual framework sa research paradigm. Pero ulitin natin, pwede kayong may conceptual framework at wala na kayong makikitang research paradigm, or merong instances na pre-present yung conceptual framework and meron pa rin siyang pattern or yung research paradigm na ginagamit sa kanyang research. Okay. Sunod, ano na ba itong IPO? Okay, sabi natin input, process, output. Ano ang laman ng input? So sabi natin kanina, raw data. These are the variables relevant, related to the problem. So halimbawa, meron akong research topic, meron na-identify ko na yung issue. Ano ba yung mga variables na may kinalaman dito sa issue na ito? Ano ba yung hinahanap ko? So halimbawa, kailangan ko ng background tungkol doon sa respondents at gumamit ako ng demographic profile. Ito yung mga data, raw data, na pwede kong gamitin dito as input natin dito sa IPO. Mamaya makikita nyo yung example natin. So again,
By definition, ito ang pinaka-maiksi at direct na nakita ko. The variables related or relevant to the problem is your input. So pag naghahanap kayo, nag-iisip kayo, ano ba yung mga input na ito? Ito lang yung palagi ninyong balik-balikan na definition. Pangalawa, yung tinatawag nating process. Keyword or operant word, pag ang pinag-uusapan ay process, ay action word. Anong action ang ginawa dito sa raw data? Paano ito prinoseso? Anong action ang ginawa? Okay? Mamaya ulit, makikita nyo doon sa example nating diagram kung ano-ano itong mga action word na pwede nyong gamitin na may kinalaman doon sa input ninyo. Okay, ang definition natin sa process, the method by which the variables na kinolect ninyo o na ginather ninyo are synthesized and analyzed. Paano nyo inayos, paano nyo inorganize, paano nyo inalign, and then paano nyo inanalyze. So, hindi nyo ba napapansin, puro action word yung nandyan sa ilalim ng process. And then yung pinakahuli, yung tinatawag nating output, is the outcome of the processed variable. Ito na yung kinalabasan ng process na raw data. Yung pagpoproseso sa raw data, pag ito ay nagawa na ninyo, yung pinaka-result nun, yung tinatawag nating output. So, ito ang pinakasimpleng paliwanag dito sa mga laman at bahagi ng IPO diagram ninyo as research paradigm. Okay, sunod. Bago tayo pumunta doon sa IPO example natin, ang i-discuss natin dito ay yung pagle-label. Pagle-label sa diagrams at sa table. Okay, parang ano to, extra information. So, FYI. Pag kayo ay nagsusulat ng table, ang labeling niya palaging nasa taas. So, dito sa example natin, table 8, diba? And then yung table nasa baba, title ng table nasa ibaba ng table 8, test of significant difference between pre-test and post-test. Okay. Pag figure, ang nilalagyan nyo ng label, nasa baba naman siya. So, tandaan ninyo ha, pag table ang ginagamit, ang labeling niya nasa taas, tapos pangalan ng table, tapos yung mismong table na. Then, ulitin natin, pag figure naman, kagaya nito, figure 1, makikita nyo, nasa baba. Nasa baba yung labeling ng figure, tapos pangalan ng figure. Huwag nyo kakalimutan yung pangalan. Kasi may mga naglalagay, nagsusulat, table 1, wala naman title yung table. Figure 1, wala naman title yung figure. So, yun yung proseso at elemento na kailangan isulat ninyo o ilagay ninyo kapag kayo ay nagsusulat ng diagram or table. Alin man dito sa dalawa. Ngayon, punta na tayo doon sa IPO ninyo. Ito ang magiging template ninyo sa IPO. So, halimbawa ng ating research title, The Correlation of Teachers' Effectivity with Webinars Attended. Ano ang kinalaman ng pagiging epektibo ng isang guro sa mga webinars na kanyang ano ba sa Tagalog ng na-attendan, napuntahan. Okay? May kinalaman ba ang pagiging epektibo ng isang guro sa mga webinars na kanyang napuntahan? Okay. So, sabi natin kanina, halimbawa, kinuha ko yung demographic profile ng mga guro kasi gusto kong malaman yung pagiging effective niya ba ay may kinalaman sa edad, may kinalaman sa kanilang sex, ay may kinalaman ba sa kanilang qualification. Kukunin ko ito at ito na yung tinatawag nating raw data. Di ba? So, kukolekta lang ako nito kasi gagamitin natin ito as part of dun sa variables ng teachers. Teachers effectivity. May kinalaman ba itong mga variables na ito? So, ilalagay ko yan. By the way, yung arrow na nakita nyo sa baba, itong research paradigm natin, figure 1, so lagyan nyo sa ibaba since this is a figure and then title ng figure ninyo which is research paradigm. Now, going dun sa diniscuss natin, papasok siya doon sa tinatawag nating input. Yun diniscuss nating profile of the respondents. Kasi may kinalaman ito doon sa guro mismo, sa pagiging effective niya ba. Okay? So sabi natin kanina,
Yung demographic profile niya, kinuha ko yung edad, yung gender niya, years of service, gender, sex na lang gamitin ninyo. Yun yung pinaka appropriate term na ginagamit ngayon. Kasi baka magkaroon pa ng discussion kapag gender. Okay? And then years of service, educational qualifications, and then yung isang variable naman dito sa webinars attended, yung mismong webinars attended. Okay? Ilan ba yung napuntahan niya at kung ano-ano pa. So ito yung mga bahagi ng tinatawag nating input or letter I doon sa iPhone ninyo. Okay? Tawag natin dyan raw data. Yung susunod, yung proseso, sabi natin kanina, ito ay may kinalaman sa action na ginawa ninyo dito sa raw data na nakolekta ninyo. Ano-ano bang gagawing action kapag nakapag-collect na kayo ng mga data na ganito? So, mag-gather kayo ng data. Okay. So, of course, hindi nyo makukuha ito, hindi nyo ito mapaprocess kung hindi nyo i-gather. Pagkatapos yung i-gather, tatabulate ninyo, isi-synthesize ninyo, i-organize ninyo, pwede yung idagdag under dito sa process. And then yung analysis. Okay? Sa analysis, pwedeng statistical analysis, interpretation ng data, lahat yan ay bahagi ng proseso dahil ito ang ginagawa para magkaroon ng kahulugan itong mga raw data na nakolekta ninyo. Okay? Dan sa pinakahuling bahagi ng iPhone ninyo, yung output. Dito naman, lalabas na pagkatapos nyong i-process yung raw data ninyo, ano yung nalaman ninyo. Di ba? Kasi hindi kayo pwedeng mag-form ng isang conclusion, realization, nang wala kayong basihan at itong basihan na ito ay makikita ninyo sa findings o sa nalaman o na-discover ninyo. At ito ay magiging bahagi ng output. So, ilalagay nyo na lang dyan ano ba yung objective ng research ninyo as output. Generic lang ang ginamit nating term na findings, conclusions, and recommendations. Ano ba yung specific findings ninyo? Ano yung conclusions ninyo? At ano yung recommendations ninyo? So, in a nutshell, yung overview ng IPO as research paradigm ninyo, ganito mismo yung magiging itsura niya. So, nandyan yung diagram, nandyan yung label niya sa taas na input, process, output, and then yung label niya sa baba as figure 1 o kung ano number yung figure niya, and then yung pangalan ng research paradigm. Ganyan lang mismo yung makikita ninyo sa research paradigm. And then, a very brief discussion kung ano yung proseso na yan, ano ba yung IPO, isasama nyo yan. So, ang paradigm hindi lang diagram. Meron siyang brief discussion. Ano ba yung IPO? Ano yung laman ng bawat elements ninyo? Okay? Hindi na natin na ipakita dito. So, may brief narrative discussion ang IPO ninyo. Now, remember kanina sabi natin, merong research na gumagamit ng conceptual framework na walang theoretic, na walang paradigm. Or meron namang gumagamit ng pareho, may conceptual framework, tapos may paradigm. Dito sa halimbawa natin, ito ay parehong ginamit. Pero ang ginamit niya is experimental research. So dito sa kaliwa, yung Brunner cycle of inquiry, yung sabi natin, pinapakita niya yung relasyon ng mga variables, ay ang tinatawag natin conceptual framework. So makikita niyo figure 1 nasa baba yung kanyang labeling, and then yung pangalan ng figure na kanyang pinapakita. In this case, this is Brunner cycle of inquiry. Yung sa kanan naman is a research paradigm. Hindi IPO ang ginamit ng research paradigm dito. This is the paradigm for an experimental research. Hindi lang nag-iisa ang paradigm na IPO. Kaya wag pa ulit-ulit na IPO. Depende, ang paradigm ninyo will depend on the type of research that you are conducting. Okay, so again, in this case, sa kanan ang ginagawa niya is experimental research. Two groups, kaya makikita nyo, meron siyang pre-test, post-test sa bawat group. Yung isang group dyan, ang tawag natin is control group. Yung isa dyan ay experimental group. So, nagte-test siya ng isang teaching strategy sa math.
And itong conceptual framework niya naman, ito ay may kinalaman din or relevance din doon sa ginagawa niyang experimental strategy na may kinalaman sa pagtetest kung paano mas effective magturo sa mathematics. Okay, so marami pong salamat sa inyong lahat. Natapos na naman po natin yung pag-uusap natin tungkol sa papaano bumuo at sumulat ng research paradigm base sa IPO model. So again, I am inviting you to please subscribe to my YouTube channel. And also, this is my TikTok account. Yung nasa screen ninyo, marami po kayong videos na magagamit dyan. And maya-maya po, may makikita kayong lalabas dito sa taas baba ng kaliwa kanan ninyo mga videos under our YouTube channel na pwedeng makatulong depende sa pangangailangan ninyo sa paggawa nyo ng research mula chapter 1, chapter 5 hanggang defense. Whether it's a research title defense, a research proposal defense, or a final research defense. So, nandyan po yan dito sa mga nag-a-appear na videos sa screen ninyo. Marami pong salamat and stay safe. God bless. See you on the next video. Bye.